Hello mga ka-jam, yung tuturo ko sa inyong kanta ngayon, i-apply natin sa darating na bagong taon. Kaya let's go! Okay mga ka-jam, yung tuturo ko sa inyong kanta ngayon ay Umaaraw, Umuulan ng Rivermaya. Medyo pwede nating i-apply to sa darating na New Year. Kasi yung 2020 natin parang roller coaster ride, ups and down. Medyo kakaiba. Pero ganun pa man, tuloy pa rin tayo, dito pa rin naman tayo eh. Etong kanta na to, bagay na bagay ito. Pero bago ang lahat, papakilala muna ako nga pala si RJ. Kung bago kayo sa channel ko, gumagawa ko ng mga easy guitar tutorial para sa mga beginners. Kaya kung trip nyo yung mga ganitong video, mag-subscribe ka at hit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong gawa na video. Okay, start na tayo. Nga pala, Happy New Year sa inyo mga ka-jam. Okay, madali lang naman itong tugtugin. Halos basic lang din. May isang flat lang siya yung F sharp minor. Pero alam ko kung kayang-kaya nyo na itong flat na to eh. Siguro, yan yung mga unang natututunan ng mga beginner. Yung F sharp minor, tsaka B minor. Yan. Medyo nauhuli na siguro si B. Kasi mahirap talaga yun. So, ang chords niya ay A, E, then F sharp minor, then D major 7. Flat nyo lang itong tatlo. Yan, yung first, second, third sa second fret. Flat nyo lang yan. Then D. So, pwedeng naka-flat yung ganyan. Tapos pag nag-D ka, lagay mo lang yung ring finger mo dito sa second string, third fret. D na yan. O kaya, pwede rin naman yung normal na D. Kayo, na kung saan kayo natadalian. So, yun lang. So, strumming pattern niya. Kasi wala naman na siyang intro eh. So, pasok agad tayo. Ang strumming pattern niya ganito. Papakita ko sa inyo muna. Okay. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down. Down, up, up, down, up, down, down, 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 up, down. So napansin nyo, dun sa A, E, and F sharp minor, halos dala-dalawa siyang pattern ng down, down, up, down, up. Dalawang ulit siya nun. Tapos pagdating mo dito sa D major 7, isa-isa na lang siya, tsaka sa D. So yun, ganun, yan siya. Dito natin, pansinin nyo ha. Down, down, up, down, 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 up, down. Okay? So testing natin, pasok natin sa verse. Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan ngunit. Okay, doon na tayo sa refrain. Ngayon kung nahihirapan ka sa D major 7 and D na yung part na yan, doon sa dulo ng video na tuturo ko naman siya kung paano madali siya matugtog doon sa part na yun. Kaya tapusin mo lang itong video na to. So ang refrain niya ay E, then F sharp minor, then D major 7 ulit, and D. So dito, isa-isang strumming pattern lang siya. So dito sa refrain, isang E, isang F sharp minor, isang D major 7, and D. Tigi-tigi isang strumming pattern lang siya. Unlike dun sa verse na dala-dalawa siya sa A, E, F sharp minor, tapos pagdating sa D major 7 and D, isa-isa na lang. So ganito yung mga kalalabasan niya. Okay, ganun. Diba? Down, down, up, down, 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 up, down. Okay, so ang chords niya ay E, F sharp minor, D major 7 and D, dalawang ulit nun. Then uulit ko ulit ng D major 7 and D.
Okay? Testing natin. Kaya, kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang sa iyak. Dahil wala ring Ayun, ganon. So, dun sa dulong part, dalawang ulit yung D major 7 and D. Okay? So, dun na tayo sa dahil wala ring mangyayari. So, ang chords niya ay A, E, F sharp minor, D major 7 and D. Halos ganun ulit, kagaya ng sa verse. Then, A, E, F sharp minor, and D major 7 and D. Then, ulit-ulit, D major 7 and D. Okay? So, ganito yung strumming pattern niya. Parang ganun pa rin. Down, down, up, down, up, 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 down, down, up, down. Okay, so testing natin. Dahil wala ring mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Isa pa. Umaaraw, umuulan. So, pagdating mo doon sa umaaraw, umuulan, ang chords niya ay ganun pa rin. A, E, F sharp minor, and D major 7 and D. So, ganun pa rin. So, ganito. Okay, pasok tayo. Umaraw, umuulan. Umaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw, pattern na yan. A, E, F sharp minor, then D major 7 and D. Tuloy tayo sa third verse. Huwag kang maawa sa iyong sarili, isipin na wala ka ng silbi. Sundang buhalang kalukuhan, bukas sisikatin muli ang araw, ngunit para lang sa may tiyagang maghintay. Kaya kaibigan, huwag kang magpapatalo. Kaibigan, itaas ang noo. Isang ulit pa. Dahil wala ring mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa.
kung nahihirapan ka doon sa lipat ng D major 7 and D, pwede mo na lang siyang gawing na puro D na lang, steady na lang siya. Yun sa lahat ng D major 7 and D, pwede mo na lang D. Parang ganito. Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Diba? Pwede naman eh. Yun nga lang kung ano, kung nahihirapan ka lang naman doon. Pero kung kaya mo naman, so doon ka na lang sa D major 7 and D. So yun, ganun lang kadalitog-tugin ng Umaaraw, Umuulan ng Rivermaya. Sana maging maganda tong pasok ng bagong taon niyo mga ka-jam. So yun, kung natripan mo tong video na to, like mo naman, comment na kapag meron kang request kapag kaya natin yan, gagawin natin. So yun, ganito na lang. Thank you mga ka-jam. Happy New Year!